Sa nakalipas na 24 oras, nakapagtala ang PHIVOLCS ng 24 o 24 na volcanic earthquakes at isang yugto ng volcanic tremor na tumatagal ng 2 minuto. Sa kabila nito, mayroon lamang mahinang pagsingaw mula sa mga fumaroles o gas vents sa main crater. Kasalukuyang nasa alert level 1 pa rin o abnormal pa rin ang naturang bulkan. Paalala ng PHIVOLCS sa madla na sa alert level 1 ang steam-driven o phreatic na pagputok, volcanic earthquake, bahagyang abo at mapanganib na ipon o pagbuga ng volcanic gas ay maaari pong biglaang maganap at manalasa sa mga paligid ng Taal Volcano Island. Kaya inaabisuhan ang publiko na bawal po ang pumasok sa permanent danger zone nito. Maging maingat po, maging handa at maging alerto sa posibleng pagsabog nito.